Positive Day Delivers. This is Dr. Gigi Sunga from I Can Change Project. Magandang gabi sa lahat ng mga delivers natin. And sa first time po tayo mapanood sa YouTube channel, thank you very much. Please subscribe. Click mo na po yan, Doc Gigi Sunga. Okay, so it's Wednesday evening sa lahat ng mga delivers natin. Magandang gabi sa inyo. I hope you're fine. Maayos kayo ngayon. Mga OFW, lalo na kayo. Sana you're okay. Doon sa lahat ng mga nagme-message sa atin, na-inspire habang namamalansya, nagluluto, naghugas ng plato, may ginagawa, during break, pinapanood tayo, paulit-ulit. Maraming salamat po. That makes me happy. And that inspire me more na mag-vlog pa, bigyan kayo ng mga, inspiration every day, na muhugot tayo ng mga inspiration based sa mga experiences natin, experiences na sinishare nyo. So maraming salamat po. At may gusto magpa-shout out, yan. So hi kay Lawrence Jan, Sir Lawrence Jan Tatad from San Jose Occidental, Mindoro, yan. OFW sa Kuwait, yan. So at sa kanyang family, sabi niya, so laman daw ako lagi ng chat group ng family niya. So maraming salamat po, yan. Hello sa'yo, sir. Ingat ka po dyan, pati yung family mo. Congratulations kasi that means pag may GC ka, constant ang communication mo ng family nyo at nagkakausap kayo at masaya kayo, nagpaplano para sa inyong pamilya, for your target, for your family. Congratulations and ingat po. Maraming salamat. Okay. If you want to advertise your business, yan. So, kanina katatapos lang natin mag-shoot ng isang ads, isang advertisement para sa mga food cart. So, maraming salamat for choosing my channel. And if you want to advertise your business, so just message me 0939-5254-311 or yan, so message nyo ako sa aking FB page, Dr. Gigi Sunga, and FB account Gigi Sunga. Yan, so mag-uusap po tayo, the arrangement. I can go to your place, your company, kung paano ang arrangement natin. Let's do it. Ang mahalaga, ma-advertise. Matulungan kayo na ma-advertise ang business nyo, and at the same time, matulungan natin mga kababayan natin na magkaroon ng mga options, mga choices. Okay? So, doon sa mga nag-aalangan o kaya or nagko-comment, ba't ako nag-endorse? I just want to give choices, options sa ating lahat, sa mga OFW natin, mga kababayan natin dito sa Pilipinas. So, it's just a recommendation. You will still decide for your future kung anong business ang sisimulan mo. Ang mahalaga, meron tayong naririnig, meron tayong napag-isipan. Okay? And if you want my, mga I Can Change product natin, kanina may nag-order from Hong Kong pa, hood, t-shirt, sling bag, and other products for only 1,000. Parang 550 ata yung computer lang natin. Ayan, okay. What else? So, yung announcement natin, November 18, nasa Hong Kong tayo. So, magkita-kita po tayo dyan. Ayan, nag-discount tayo, 950 Hong Kong dollars lang para doon sa mga nahihirapan na gusto talagang umattend. So, yan, nag-discount po tayo almost 50%. Okay, so, 3 times your income. Yan, 3 times your income. Meron kasi ako na napapanood si Grant Cardone, 10 times naman siya. So, ayoko muna yung 10 times kasi hindi ko siya na-experience. As of today, 3 times pa lang nag-increase ang ating income. So, in less than 2 years, when I started, actually, a year pa lang na nag-start ako mag-target. So, we already attained that, 3 times our income. So, ano ba yung formula? Ano ba yung nagawa? Kagabi pa dapat ng vlog na to, kaya lang medyo may nasimulan na tayong vlog, kaya isinasantabi ko muna siya. Pero ngayon, gusto kong i-share sa inyo, not to double your income, not that, triple na. So, paano ba, how to 3 times or 3x your income, paano matriple ang income mo? So, kung ikaw ngayon ay merong 30,000, paano magiging 90,000 yan? Kung 50,000 ang income mo, 150,000, paano yung magiging ganun yan? O, Doc G, masyado mataas yan. Kung meron ka ngayong income na 20,000, paano magiging 60,000? Okay? So, it doesn't matter kung ikaw employed, o ikaw ay may negosyo, kung ano man yan. So, just 3 times your income. So, paano natin gagawin? Ano yung mga sikreto? Okay? Okay po? So, yan. So, get your notebook, ball pen, magsulat tayo, sama-sama tayo. I-analyze natin tong 3 times your income. So, again, ulitin natin ito yung ini-endorse ko ngayon, 3 times your income, kasi experience ko siya. Sabi ko nga po sa inyo, as much as possible, nagsasabi tayo mga
nagawa natin, tingin natin doable. Okay, so kung ikaw yung empleyado, walang problema dyan. So stay ka lang dyan. If you are happy serving your people, serving your company, meron kang self-fulfillment na nararamdaman, walang problema dyan. You just have to do something. Okay, so kung ano yun, eto na, di-discuss natin. Okay, so sa pag-analyze ko po ng aking naging buhay in less than 2 years or more than a year lang, lapan 2 years, paano nag-triple ang income natin, na-realize ko, meron palang 3 bagay. When I started doing these 3 things, nagsimula na pong mabago ang aking income. Okay? Hindi lang siya na double. Ang target ko nga lang noong una, to double my income eh. Isa sa mga vlogs ko, if you watch it, in 6 months, na-attain ko na yung how to double the income. So, meron tayong formula na nabuo na tingin ko makakatulong sa atin sa lahat ng delivers natin. Ito yung BMS. Yan. So, first B, M, and S. So, ano ba yung BMS? Try BMS to 3 times your or to triple your income. Yan. So, simulan na natin. Ano ba yung B? Yan. So, ano ba yung ibig nating sabihin? So, by the way, ito ay ulitin natin ha. Pwede sa OFW, employed, may negosyo, kahit anong trabaho mo dyan bilang isang OFW, kahit DH ka, pwede, kahit na or manager ka, walang problema. Basta lahat ng nanonood nito, kasali ka dito. Kahit estudyante ka, di ba? Meron kang nire-receive ngayon na 100 a week, 200 a week, pwede mo triple yan. So, lahat, kahit nasa bahay ka ngayon, magkano nire-receive mo, iti-triple natin yan. Okay, so, eto, sagutin na natin. BMS. So, anong dapat mong gawin sa BMS? So, yung number 1 is branding. Yung B, branding. So, you have to establish your brand first. Yan. Bago ang lahat-lahat, bago yung ka mag-M, mag-S, o ano man ang gusto mong gawin pa, magnegosyo or anything else that you want to do, dun ka muna sa, you have to start branding yourself. Yan. So, when I started doing this, eto na, dun na sila dumami. dun na tayo nilapitan ng mga income, nilapitan na tayo ng finances when I started branding myself. So, ano bang branding, Doc? Ano ba yung gagawin? Simple lang. Huwag natin masyadong laliman doon sa branding na, kasi pag diniscuss natin ng branding, mahaba yan eh. So, marami tayong pag-aaralan. So, huwag na muna yan. Okay, so yung simple lang. Branding number 1 is, of course, the first thing you have to do is maintain a brand that will attract people. Yan. That will, parang hanap-hanapin nila, di ba? A brand na pag, nagsasabi ng respect. Parang minsan, this week ba, last week, may kausap ako, hinahanap niya daw ako eh. Siguro may mga concern, may issues. So, nag-usap kami. Hindi pala yun. Hindi pa pala yung nagsabi sa akin. Okay, marami kasi sila. So, sabi niya sa akin, nung inahamar ko siya, simple lang naman ang itsura natin. Simple lang. So, when she learned na ako yon, sabi niya, ay, si Doc G. So, Doc G, pag nakita ka, parang ayaw mo na magsalita eh. Diba? So, it's branding. So, parang nagsasabi ka na agad pag nakita ka, pag nalamang ikaw yan, nakita ka, nagsasabi na siya ng respect. And you are attracting people. You are attracting people. They want to see you. They want to have dialogue with you. They want to discuss things with you. That's branding. So, paano ba gagawin? Ano yung gagawin ko, Doc? Simpleng mamamayan lang ako, simpleng empleyado, simpleng OFW. Anong gagawin ko? Okay, so, number 1, you have to start in your social media. So, I'm sure lahat tayo may FB, di ba? May Twitter kayo, meron kayong IG. So, kumpleto, di ba? So, ngayon lahat meron na eh, di ba? Pati conductor meron ng may FB. So, anong dapat natin gawin? Okay? So, start branding yourself in your social media. So, stop posting negative posts, negative comments, emo, yung mga, ang ilalagay mo lang, something that's positive na makakapig-build ng brand mo. Something na pag nag-post ka, hinahanap lagi, hinihintay yung post mo. I remember, nag-post ako, medyo matagal ako hindi nagpo-post sa aking FB page. So, nag-post ako ng isang lang naman, line. May marami nag-message sa akin, Doc G, hinihintay namin, salamat, nag-post ka na ulit, that inspire us. Sabi ko, it's just a single, one line lang na, ayun, nakakapag-inspire pala tayo. Diba? And that's branding. Pag minsan nga siguro kahit di na maganda yung quotation, pag nalaman sa iyo galing, 'di ba? Oh, 'di ba? Sa akin kasi parang simple lang yung quote na nilagay ko eh. Okay? So I start
clean your social media accounts. Okay? So, dapat maayos lahat yan. Positive. Okay? Start doing that to build your brand. Okay? So, ano pa po? Choose the right words. Di ba? Kahit yung daily conversation mo lang sa mga tao, pakipag-usap mo, you end it with positive note, kahit medyo nanermon ka, sa dulo, maging positive pa rin. Parang minsan, pag naipag-usap tayo sa mga, marami akong na-encounter, mga parents, mga students, na minsan kailangan manermon, kailangan mong magalit sometimes, di ba? Pero sa dulo, I made sure na we're okay. She's okay. I made sure na binigyan ko siya ng hope sa dulo. I made sure na nakapag-iwan ako ng kahit simpleng God bless, or you can still make it, may chance pa, or something like that. So, always choose the right words, and of course, you dress up properly. So, ayusin na, mag-invest ka na sa mga damit mo, lalo sa mga social media. If you are into FB, yan, parang tayo, medyo nag-invest talaga tayo sa mga pagsuot natin ng mga damit, gumagastos tayo sa lahat ng mga how we dress, di ba? So, kasama po yan, okay? Then, start thinking, eto, so, to brand yourself, okay, so, yan, mga simple pa lang yan, simpleng, mga, may instruction, simpleng dapat natin gawin. Okay, third is, start thinking of something that you want to offer. It's either a product or business. So, pag nagbe-brand ka na, dire-diretso na yan, ilagay mo na agad kung anong gusto mong i-offer. You have to offer something to people. Okay? Kailangan may i-offer ka. Alright? So, to triple your income, you have to offer something. Hindi pwede wala kang i-offer. You cannot triple your income na wala kang ino-offer sa tao. Ano yung Doc G, ang mga i-offer ko? Number one, either you offer service, like what I'm doing coaching, I'm conducting seminar. Or you offer products. Okay? So, dapat meron kang products na ino-offer. Like, I can change shirt. Okay? So, kahit anong product. So, parang last week, may kausap ako na gusto niyang magkaroon ng something na ibebenta kasi alam niya, naniniwala siya, kailangan magbenta siya ng isang bagay. So, yung mga artworks niya, gusto niya ibenta. So, something like that. So, kahit ano yung kaya mong gawin. Doon tayo muna sa mga sa service. Kung ano yung kaya mong gawin, kaya mong mag-conduct ng mga ganito, tutorial, kaya mong magawa ng mga mag-edit, anything, yung skill mo lang, di ba? So, mo lang siya, parang professionalize mo lang, okay? And products, ano yung mga gusto mong ibenta online, anong gusto mong gawin, di ba? Sabi ko nga doon sa mga nagtatanong lagi, ano ba yung gusto nilang gawin? Ano ba yung gusto nilang simulan na negosyo o services? You just start, like sinasabi, start where you are right now. Kung anong kaya mong gawin ngayon, at kung ano meron ka, yan muna. So, kung sino mga kakontak mo ngayon, take advantage on it, di ba? Like, sabi ko nga po, I have these products na hindi ako yung namimili, hindi ako yung nagpupunta somewhere. So, ito ay may kausap lang tayo. Okay, so, start offering something to the people. Okay, so it's either service or start selling product. Okay, so yan yung first natin. You build your brand, then eventually you will lead to that. B is building your brand. Okay, and letter M tayo. M is, this one is very important sa buhay natin. If you want to triple your income, is market or marketing. So you have to market. Eto na, magma-market ka na ng hindi lang sarili mo. Okay, your marketing, your products, your services na ino-offer mo. So, lagi mo siyang laman na isipan mo. So, sa daily conversation natin, ano ba yung, meron ka, ano ba yung binebenta mo, ano yung ino-offer mo. So, sa daily conversation, social media accounts, family, friends, para na siya kasama ang sistema. Yung bang, pag meron kang kinausap, kailangan malaman niya what you are doing. Hindi pwedeng secret lang. Di ba? Hindi pwede secret lang na vlogger ako. Hindi pwede secret lang na speaker ako. Hindi pwede yon. So, kailangan ilathala mo. You have to market it. Di ba? Kaya nga, sa one of the secrets, bakit nagtagumpay ang aking speaking career for, nakabot tayo sa iba't ibang lugar, iba't ibang company na, mga, different schools.
I use marketing talaga, I maximize social media. So, I'm paying a certain amount para sa poster ko. Panay ako nagpapalit ng poster sa lahat ng mga seminars ko. May isa akong poster na pinopost. So, I market it. Diba? So, sabihin mo kung ano yung ino-offer mo. Okay? So, that's letter M. And letter S, of course, so meron kang branding, marketing, and S to triple your income is sales. Yan, that's very important. You have to close sales. So, dapat makabenta ka. Okay? So, if you are, providing services, nag-tutor ka, kahit isa lang isang linggo, meron kang mapayas na parent na, yes, papa-tutor ko yung anak ko sa'yo. Diba? So, kung ikaw naman ay gusto mo na maging speaker, yan. So, kailangan meron kang ma-seminar once a week. Okay? So, you have to set your target. So, parang ganito ako, may target po ako. Ito yung mga target ko. At least 2 seminars a month. Itong ating pack ay at least mga 10 maka-sales tayo a month. Okay? And 3 clients for coaching. 3 clients a month. And sa pag-advertise naman natin once a week. So, 4 times a month. So, yung mga target natin. Ayan ang target nating sales. To close deals. Okay? So, paano ka magko-close ng deals? You start with branding, marketing. You market it. Then, you have to, marketing is different from sales. Sales is the end. So, eto na, meron ng bumili, meron ka ng client. Okay? So, Doc G, paano ba maki-start ng first client mo? First clients, yung immediate mo muna, di ba? Someone na talagang believe sa'yo. When I started my speaking career, ang pinunta ko lang muna yung church namin. So, doon muna tayo doon muna tayo kasi yun naman talaga yung target ko when I initially do my speaking career. So, nag-target tayo na mag-speak sa mga churches. Okay? Then, yun na. So, yung coaching naman natin is ongoing right now. So, something like that. So, hindi pwedeng nagmo-market ka lang, wala kang nako-close na sales. So, wala kang nadi-deal. Di ba? Or hindi pwedeng panay ka lang promote ng mga produkto mo. Kailangan may bumili, kailangan may target ka, di ba? Kailangan meron kang mapabili dyan sa yung product. Kahit isa lang once a week, if you are just starting, it's okay. It's okay. Okay? So, ang mahalaga, meron ka nako-close na deals. Okay? So, yan yung ating how to triple your income. BMS, simple, branding, marketing, and sales. So, yan ang tatlong naging sikreto natin on how to triple your income. So, whatever income you have right now, okay, so start doing this BMS eventually after 6 months. Okay, mati-triple na yung income. Okay, so please share this video sa mga kaibigan natin, OFW o dito mga kababayan natin dito sa Pilipinas para sama-sama tayong mabago ang buhay at tumunlad ang ating buhay. Alright, so thank you very much, G-Livers. Enjoy the rest of the day and let's go.